Dance! Panalangin mo. Ang ating sekretary Melissa. Bago po tayo magsimula, tayo po muna yung magdasal. Si Sek Melissa ang maglilid ng ating panalangin. Oops. Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming po dito. Sa po pagsubayan niyo po kami. Lalo-lalo na po ngayong araw. Amen. Karen niyo po, Karen. Against the light po mo. Rose D. Rose. Michael Kapuno. Atas program kasi may ako Ernie Apang. Ernie Apang. Kanito. Mister. Dian Malyari. Albert Abalan. Wow! Wow po, hello! Beverly. Wow! Beverly Soria. Serrano. Carol. Kayo po yung Merly. Kanino kayo po? Ang lista o ang pastor? Lista. Lalam. Lalam mo o babo? Makanya po yan. Sa Carol. Sa Martin Tangkay. No. Ayan na. Kambal. Rex. Wala pa? Jerome. Eldon. Serrano. Kanino ka? Stan. Pabasa mo muna rito. Gagamitin mo na yan. Pero sa ito, Jordan Cuevas. Alfred Santos. Yung po bang mga sasali sa guardians, napag-isipan nyo na po ba? Baka kung napipilitan lang kayo, meron po kasi ito mga responsibilidad. Maraming ipinagbabawal. Nakapag-isip na po ba kayo, mga kapatid? Sa guardians po kasi, hindi po pwede rito yung pasaway. Kailangan mayroon tayong bylaws na sinusunod. Yung mga bylaws natin at yung mga lituntunin natin, babasahin sa inyo ni SF Alden. Makinig po kayong mabuti para maunawaan ninyo. Maliwanag po ba, mga kapatid? Good morning po sa lahat. Ako po si SF Alden. Ako yung lilecture sa inyo about sa ating alituntunin na gagampanan bilang isang guardians. Sana po makinig kayo, huwag kayong antukin. Kasi mahaba-haba yung lecture natin. Aabot ng 4 na oras yung lecture natin.
Pero sigurado na ba kayo? Napag-isipan nyo ba ito ng mabuti? Kasi hindi naman ito, hindi naman ito sa pilitan. Sino ba yung napipilitan lang dyan? Pwede pa naman lumatras. Yan kasi, mga bro, hindi lang isang beses o dalawang beses yung pag-isipan. Kailangan kumari lang 10 o 100 beses. Kasi ito, once na natatak sa inyo ito, habang buhay nyo ng dala-dala ito. At saka may kakibat na obligasyon at responsibilidad. Kanino? Sa ating kapwa, sa ating bayan, sa ating kapwa. Once wala ba yan kayo ay nakagana, kayo ay magiging full-fledged guardians. Ibig sabihin, kayo ay kaming makakatulong sa anumang aktibidad o magpagkawang-gawa ng isang markadong guardians. Sangayon pa kayo, mga bro? Sigurado kayo? Oo, bro. Sigurado ka? Sabagat dito, babaguhin ang ating pagkatao ng guardians. Kung tayo ay naging sakit na ulo ng ating pamayanan, ng ating barangay, babaguhin ka ng guardians. Tuturuan ka ng guardians. Nandito lang kami para kumalalay sa inyo. Kayo pa rin ang masusunod. Kayo pa rin ang nasa unahan. Nasa likod nyo lamang ang guardians. Nabubulong kung tama o mali ang iyong ginagawa. May tanong, bro. Mamaya, bago magsimula ang ating lecturer, naatasan ngayon, si Senior Founder Alvin. Siya ang kasalukuyang Provincial Committee Founder. Mali natin, in the next week or next, ma-promote siya. Kasi siya ang tinuturuan isa sa mga nag-lecture. No? Ngayon, dito na lang tayo magpapakilala ang iyong lingkod. Ako yun, mga bro, ay si PCGS, NCF, Supremo Dojo. Yung natitinda ng mami dyan. Ha? Hindi nyo kami pwede tawagin, bro. Maliwanag po ba, mga bro? Sapagkat kami ay nasa hierarchy of kami. Kami na pinag-aman nyo dito sa pamamagitan. Ang aking rank ay Prime Chief Global Supreme National Corporate Founder. Ako po yun. Kasunod ay walang iba ako si CGS NCF Aquarius. Ang kanyang po rank ay Chief Global Supreme National Corporate Founder. Ako po at saka si Supremo Aquarius ay mga incorporator ng Lawi Paints Guardians. Kami po ang isa sa may-ari ng ang susunod po doon, yung mga nandito lang ay wala iba po hindi ang ating National Founder, Enel Bakwa. Kaya magkakas po tayo para makakilala po, siya po National Coordinator, Regional. Kasi po, may SNF yan. Senior National Founder, Agilus. Ngayon, yung nandito pa, ay nakalimutan ko pala, si CGS, NCF, Suprema Madonna Aquarius. Tumibay, Supremo Aquarius. Nasa po siya. Ayun po yung super ganda. Mega sa ganda. Yung ating Suprema. Ngayon, andito rin po ang ating Master Founder. Bali Regional Founder ng Ramlaw Wings Region 3 ay walang iba po si MFF SRMG Balbas. Kayo po, nandito rin po ang inamigay ng walang iba kung hindi po si MFF Madonna Balbas. Asa na po? Ayun na siya. Ang ang Tarlac, ang ito po, Romero Blanca at saka Ulong po Bataan. Yan po ang hero. Ang susunod, sino po ang ating pong lecturer sa araw na to?
na po, magiging tabay namin ng Supremo Warriors, walang ito po si Senior Founder Alden. Ayun po. Andito rin po pala yung founder ng Santo Domingo Chapter, si Founder Boy. Ayun po siya. Founder, yung po founder ng Santo Chapter. Nangangailangan po kayo ng Pumipri lang po kayo kay Founder Boy. Ayun po siya. Kami founder siya. Bimo Club ba? Andito rin po yung daming founder po, no? Ng Bimo Club. Si daming founder siya. Si Boss, pwede po siya po, pwede rin siya. Diba? Oh, yan. Ngayon, andito rin po ngayon. Si ang may bahay, ay daming founder na mamarkihan ngayon ng talag kayo. Chapter, ano po si Junior, Balindalag. Yung chapter po ng Balindalag, nabasbasan ngayon, walang iba po, ang may bahay po, ni FRMS, Pampera, Rick. Ang ngayon po kanina, wala po yung founder ng yung founder vista. Dito po pala, pakikilala ko hindi na makalimutan kasi hindi na may uniform. Ang municipal founder ng Florida Blanca ay wala niya na po, si FSRMG. At saka po ba yung malibay na si FSRMS Madonna Dito po ako nalimuto kasi po, remember ko pala niya, ang sudili niya ay Queenie. Di po ba? Ewan ko lang po dito kung anong sudili niya ngayon. Pero mas kilala siya sa Talor. Di po ba? Kilala niyo sa Talor? Sa pangalan. Ngayon po pala, sino po ba ang Facebook sa inyo? Magtaas po ng kamay. Yung nagpe-Facebook, bro, kayo. Meron po tayong YouTube channel. Hanapin niyo po yung NF Aqua Official. Lagyan po natin si NF Aqua. Ako po, nag-uusap sa inyo, mga pro, o sa mga kaibigan nyo, mag-subscribe po ba tayo. Ang pinipicture po niya, ang mga content niya ay tungkol sa grupo. Sana po, inaasahan po sana mga pro, bilang sa inyo, umpisa lahat, mag-subscribe po tayo. Pinakikilala po ng ating kapatid ng NF Aqua ang mga aktividades po ng Ramlawi Boys. Sana po, supportahan po natin siya. Ngayon po, yung hindi po marunong mag-subscribe na kamukha ko, pwede mo kayong magpaturo. Kasi ako hindi po nagpaturo na lang sa isa. Dito ba? Ilang kayo, magkasuli ng kamay, yung mga FB account, yung nag-YouTube, at bilang, ano po, nakikiyo ako po, nakikiusap sa inyo, na sana po, supportahan natin ang ating kapatid. Hindi lang po siya, yung po mga vlog na tungkol po sa grupo natin. Pag nakasubscribe mo kayo doon, lahat po ng aktibidad ng Ramlawi, makikita nyo doon. Pwede ba? Kasi po, muli, ibibigay ko na po ang ano po natin sa... Ito po, mga brosis, ito po, magsasalta po si Supremo Jojo, si PCGS and CF Jojo. Papaliwanag po niya kung paano po yung ating sistema sa Damayan, yung sistema na po namin sa Damayan po. Iharap po sa kanya yung... Masabi pa rin sa tanong mo. Joker Rivera. Present ka mo mo. Sergio Boso Rivera. Pinapakilala lang po ni Supremo Jojo yung mga incoming po. Mga incoming member. Maya-maya po, ipapaliwanag po sa video kung paano po yung sistema ng Damayan po ng aming grupo.
Isa po ito sa napakagandang sangkap ng aming grupo, yung pagdadamayan sa mga oras ng pangangailangan ng bawat isa. Kami po ay nagkakaroon ng contribution, kami po ay tumutulong, tutulungan po namin ang bawat isa sa amin. Yan po. Wala siya. Pagi ano ang ibig sabihin sa kapapulasan. Ang Northern School ay isang NGO government organization na profit organization. Ibig sabihin bakit wala po na sweldo dito. Ang bro, dito po nag-gastos. Bakit? Nasasabi ko gastos. Pagpa-ID ka, may gastos. Pagpa-uniform ka, may gastos. Pero, ultimo 5 centimos na lalabas sa ating mga bulsa. Alam po natin kung saan pupunta at sa ating bulong. Dito, sa Lamig, hindi po pinapayagan ang isang korupsyon. Nagdala nyo, ay ito po magkasabrang dahil sa pera. Naniniwala ba kayo mga kapatid? Nasisira ay isang grupo mapag-artists man o painting ng dahil sa pera. Tama po ba? Tama po, diba? Dito po lahat po na lalabas sa inyo ay dokumentado. Nagpahit ka sa ID, nagpagawa ka ng ID, 1,000, nandiyan ang ID. Nagpagawa ka ng uniform, 1,000, nandiyan ang uniform. Kami mismo ang nag-aadit. Kung may sinasabi ko, may naririnig ako, bilang po dito sa lahat ng barangay na aking napuntahan, ang problema sa ID. Kung kayo po, yung mga naunang kakausap ko, pinawag sila ay nagbayad, walang kayo dumating. Kami po, nagtat. Kami po, ang nakupo sa inyo, na kailangan nyo ang ID. Bakit? Sapagkat po yan ay mandatory sa ating tamayang system. Paliwanag ko po, depensa niya. Ito po ang pagkapter na to, wala pa yung tulong, wala pa yung dalag, yung ipapera, opo. Hindi pa po kasama rito. At saka po yung marking sa kasa ngayon, lahat po kami ng incorporator, mga supremo may marking po kami sabay-sabay. Mindanao, sila Bisaya at saka dito sa Luzon. Sa Luzon po, 6 na event ang aming ginagawa. Ngayon, kami po, ako si PCGS, SCF Supremo Jojo, katuwang si CGS, SCF Warriors, ang area po namin ito. Opo? Ang pagpaga po ay Constitution 21 chapter 9. Wala pa po yung sa ito, ipasama at sa ating tulog. Sa ngayon po, meron po kami iniintay na bubuksan. Mahigit 10 chapter 5. Kada linggo po, loaded na po ang schedule namin. Hindi na po namin mapagbigyan ng iba, kaya naghihintay na lamang po. Bakit po gano'n? Sapagkat po dito sa Laway, mga kapatid, ito, Pampanga Tamayang System. Bago na naman sa ngayon ba yun? Sino po yung mga binatang? Nasa ba? Ayun po pala, doon po sa beneficiary. Pag namatay po ang beneficiary, sa national po, natanggap yan ng 100 sa chapter. Pag nagkasakit, 100 or 50 pesos. Kaya po, kailangan magkatulong mo, magpapalagyan lang po kayo kung hindi ba nasipin po para sa kapilang certification of the nagaling sa hospital. Ngayon po dito sa Pampanga, hindi po kasali kayo kasi sa pinaling na po yung pinagin ko, pero yung member po kasama sa overall ng Pampanga. At yung tayo po dito kay Founder Red, Founder Lisa, at saka kay Founder Toby, mag-organize po kayo ng Tamayang System yung pansarili. Para po
at tulong mo sa mga division. Pero yung membro, bakit na po yun sa kayo sa mga division. Ngayon po, sino ba membro? Sino mo lang ito? Sabi nga, gusto mo mag-NMAX? 100 klase lang ng NMAX. Pag namatay ka, makakabili ka ng isang NMAX. No. Kaya lang, hindi ko yung ginagawa. Dito ba? Sino ang gusto mauna? Para makatanggap na. So wala, diba? Ano ko, yun na yung mga ano labang, bro. Gusto ko linawin po sa inyo yung fundamental system natin. Percatan ito. Kaya po, kung yung mga nagpada po kayo, hindi nyo naranasan ito. Iba ito sila, iba tayo, ngayon po, magpapago po ang mga sitwasyon. Lahat po ng aming magagawa, gagawin po namin para po sa kapakanan ng pamilya. Dito po, lagi matandaan, kami po wala namang konsumo dito. Dito po na kami. Sarili justice dito namin ang ginagamit namin. Wala naman po kami proto dito. Yung mga sa mga Maynila, sarili ko justice yun. Pero po, hindi mo gawa sapagkat yun po ang aming sinupaan bilang isang laboratorio. Gusto ko makatawa lahat ng aming social dito, ito naman yung pwede na karilar namin ito. Hindi naman po ang marami na naman ang tabi. Pero yan po, dahil sa doktrina na aming tinanggap na alawan ng bilang sa pagkakabuhay. Kasi po dito, lahat po pagtungkol sa pera, yan po kami nagagawin. Gusto po namin malinis. Dito po, pagkat mamari po tayo dito. Wala po siya dito. Kaya ano? Kay Supremo. Ang kapatid ng Diyos ay ang tatlong bulo at walang hinihintay ang kapatid. Unang-una po, dito sa iyong barangay. Sa ngayon po, pagkatulang ng Coordination Letter na magkakalang sa ating National Advisor kay Major General Secretario ng Pilipinas at saka Major na natin pati po sa Presidente. Bilang provinsi tayo po. Lagi yung pagkakaan, wala pong pwede. Yan mga po pasalamat, hindi namin hinihintay. Tumutulong po tayo na po sa mga nakaya bilang isang gagawin. Wala po tayo ngayon sa kapatid. Yan po ang provinsi natin po. Ngayon po, tatlong chapter na po kayo dito. I-announce po dito, para alam nyo, mga kapatid. Bababa po ang ating gulit. Sama, kasama po ang ilang Supremo at kami po ay magbibigay ng ating tulong sa November sa February 23. Ay kunting tulong lang po. Bibigay po ako ng ito sa inyong barangay. Sabi po ba? Umay na din yung ating mga kapatid. Kasi po, nakakala na doon, kami, siguro naman po kahit kung tulong na may papunta namin dito, nanggaling sa aming mga puso, napulong po namin kayo. Kaya po siguro, kaya namin dito, pagsakan natin dito. Titipin lang po namin, tatawag po namin ni Pabulog. Opo. So, kaya po, kaya namin para naman makilala mo ang ating butihya. Butihya siya yung lawin. Magwagwag. Ako na lang po kasi kami dito. Tanong mo ba kayo? Kapag po sa naman, ano po kayo kayo? Pag walang kami naman, ito Po, mga brosis, sabi nga ni PCGS and CF Jojo, yung ating Supremo, pinaliwanag po niya yung sistema ng aming lamayan. Napakalaking tulong po sa bawat isa sa amin dito sa membro dito sa Ramlawin Wing, Pampanga Chapter. Hindi lang mo sa Pampanga kasi ano ito kumbaga meron
kasali din po yung national at saka international. Marami din po kasi kami mga chapter sa national at saka meron din po kami sa international po. Especially yung mga shoutout nga pala sa mga kapatid nating OFW dyan, saan man kayo bansa naroon, lagi po kayong mag-iingat at God bless you po sa inyo. Huwag niyo pong pababayaan yung sarili po ninyo. Yun, at sa aking mga kapatid na nasa ibang bansa din, mga tol, ingat kayo ha. Bawal magkasakit, alam niyo yan. I love you mga tol. Ayun. Tapos maraming salamat po sa tiwala. Sa mga nakasubscribe na po sa channel ko, maraming salamat po sa inyo. At sa mga viewers, sa mga nanonood, God bless po sa ating lahat. Ulit, wala na pong available, pero pagbalik po, magpapagawa po. Tatala ako pagbalik. Kukuha po sana siya. Meron po lang siya sa linggo po. Balik po namin dito, magdadala po. Pagbalik na lang. Opo. Kasi naka-vlog ako ngayon, Shoutout kayo. Shoutout. Sa ano yan? Yan sa YouTube yan. Sa YouTube. Oo. Sige po, Bandar, salamat po. Yun. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe, like, share, at saka po pakiclick yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pang video. Ayan, at maraming salamat po. Ako po humingi ng suporta sa pamamagitan po ng pag-subscribe, pagpanood, pagla-like ng aking video po. Ayan. Maraming salamat. Mamaya po ulit, hindi pa po kami tapos dito. Hanggang mamayang gabi kami. Joke lang. Hindi ko lang alam kung anong oras kami matatapos.